February 8, 2022, atin pong alamin ano po ba mga latest updates sa bansang Pilipinas. Kung kayo'y pauwi na sa bansang ito or if you will be traveling to the Philippines, alamin po natin sa videong ito kung ano po ang highlights ng mga balita. Magandang araw po sa inyong lahat mga kabayan at kaibigan. Welcome to Jamey Iris TALK TV, where we discuss, talk, and chat about the latest information na makakatulong po sa inyo. Sa episode pong ito, we will be looking at the latest highlights ng mga balita po dito sa Pilipinas that I gathered so that at least alam niyo po kung ano po ang mga nangyayari sa ating bansa sa araw na ito. By the way, I just simply want to say welcome sa lahat po ng ating mga viewers at especially sa ating mga bago pong viewers at subscribers. Kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe sa aking channel, iniimbitahan ko po kayo to please subscribe so that at least you can get updated and be updated po sa ating mga bagong balita at iba pa pong mga videos na makakatulong po sa inyo if you're planning to fly to the Philippines or kung hindi naman po kaya, you just simply want to get yourself updated kung anong nangyayari sa ating bansa. At syempre po, maraming salamat po sa ating mga subscribers na araw-araw po ay kasama natin dito sa ating channel. Simulan na po natin ang ating balita. Ating pong alamin ano po ba ang mga balita sa araw na ito. Simulan po natin ito regarding sa gaano na ba kadami ang mga COVID cases sa ating bansa. At titingnan din po natin how IATF rules regarding allowing the foreigners will help reboot the Cebu tourism. This is according to their governor, Gwendolyn Garcia. At regarding po sa pagbabakuna ng ages 5 to 11 ng mga bata, kinakailangan po ng parental consent. At titingnan din po natin after 2 years ng pagiging sarado po or having a closed border, ang Australia po finally welcomes back the world. At huling-huli po, tingnan po natin, sinabi po nila sa election 2022, ang campaign period daw po ay magsisimula in the midst of COVID-19 pandemic. Simulan po natin mula sa DOH. Sinasabi po kahapon, February 7, 2022, ng DOH na nakapagtala daw po sila ng 6,835 na karagdagang kaso ng COVID-19. Samantala, mayroon namang nakaitalang 16,330 na gumaling at 12 naman po ang pumanaw. Sa kabuoang bilang ng mga naitalang kaso sa ating bansa, 3.2% po or 116,720 ang aktibong kaso, 95.3% naman po or 3,445,125 na ang gumaling at 1.51% naman po or 54,538 ang siyang namatay. Tayo naman po ay dumako sa Cebu mula po sa Philippine News Agency. Sinabi po ng IATF rules allowing foreigners to help reboot Cebu tourism as per their governor, Gwendolyn Garcia. Binanggit po ni Gobernador Gwendolyn Garcia ang bagong patakaran ng IATF para sa pagbubukas ng bansa sa mga dayuhan simula po ng February 10. Si Garcia na po ay nakikipagpulong sa mga konsul mula sa South Korea, Japan at China noong Lunes ay nagsabi na ang IATF Resolution 160B na inisyu noong February 3 ay makakatulong po sa industriya ng turismo sa lalawigan ng Cebu na makabangon pagkatapos ng may distress po ito dahil sa COVID-19 pandemic at gayon din po sa bagyong Odette. Kasama po sa pagpupulong na ito ang mga representatives mula sa airline companies, hotel resort, and mga Restaurant Association of Cebu or HRRAC, tour operators as well as officials from the Department of Tourism, Department of Health, Bureau of Quarantine, Mactan, Cebu International Airport Authority, and of course the GMR Megawide Cebu Airport Corporation.
Sinabi po ni Garcia na sa pagpupulong na ito, they are seeking to align the provincial government policies with the IATF rules in accepting foreign nationals who are fully vaccinated. Pinahayag po ni Garcia na this will involve the very survival of very industries of tourism related, so let's make this decision here in Cebu, and she said, I will take the lead. We allow the entry of foreign nationals coming from visa-free countries that issue their proper vaccination cards. And I will invoke the General Welfare Clause where it is my responsibility to uphold the general welfare of the tourism industry and the tourism-related industries that is in a pandemic, severely and acutely and critically affected. Now, Garcia also said she will issue a memorandum outlining the new protocols for the arriving foreigners in consonance with the IATF guidelines. Now, the IATF or the guidelines said all the travelers must present a negative reverse transcription polymerase chain reaction or simply RT-PCR test taken within 48 hours before departing from the country of their origin. Now, facility quarantine will no longer be required, but self-monitoring of COVID-19 symptoms will be done for 7 days. And that will be at home. Dumako naman po tayo sa Philippine News Agency. Again, sabi po nila, no parental consent, no vax for 5 to 11 age group. This is from the Philippine News Agency. Sinabi po ni Presidential Advisor on COVID-19 Response, Secretary Vince Dizon, kinakailangan ang pahintulot ng magulang o tagapag-alaga bago mabakunahan laban sa COVID-19 ang mga batang may edad 5 hanggang 11. Sinabi din po ni Dizon sa isang interview that, unfortunately, they cannot be vaccinated. It is their parents' call if the child will be vaccinated or not. The only challenge for the younger age population, we have to deal with the possible adverse effects and also the logistics because the doses for Pfizer are different from the doses we use for the older age group of 11 or 12 or up. At the vaccination event at the Philippine Heart Center, Quezon City, Dizon assured all the vaccines are safe and effective and endorsed by the Philippine Pediatric Society. In the US, they are using the same vaccine that we are using for our children. Out of almost 9 million children aged 5 to 11 who have gotten the vaccine, there were 0 side effects, Dizon had said. So these were the information that were mentioned by the zone. Dumako naman po tayo sa ibang bansa. Sinasabi sa Taiwan, inaalaw na po ang mga OFWs na pumasok sa Taiwan. So sinasabi po dito na sa darating na February 15, maari na daw po pumasok ang Taiwan sa darating na petsang ito. Ito ay mula sa GMA News. Ang mga overseas Filipino workers ay pinapahintulutan na pong pumasok sa bansang Taiwan sa petsang nabanggit. Ito ay ayon sa Manila Economic and Cultural Office or MECO. Sa pahayag nitong Lunes, sinabi ni MECO President Representative at Chairman Wilfredo Fernandez na kinumpirma po ito ng Taiwan Economic and Cultural Office sa Maynila. Sinabi din ni Fernandez na ang recruitment agency ang dapat ang magbayad sa pre-deployment pandemic fees ng mga OFW na mapupunta po sa Taiwan na nakasaad sa Memorandum Circular 1 ng POEA. Pinapayuhan po ang mga OFWs na sundin ang mga patakaran sa ipinapatupad ng pamahalaan ng Taiwan bilang pag-iingat pa rin sa COVID-19. Kabilang po sa mga rekisito sa pagpasok sa Taiwan or requisite po ay ang mga vaccination cards, negative RT-PCR test result at mandatory quarantine ayon kay Fernandez. Nagpaalala naman po si MECO, labor official at lawyer Cesar Chavez Jr. sa mga OFW na magiging mahigpit ang Taiwan laban sa paggamit ng peking vaccination card. Ayon sa MECO, mayroon 11,000 new hires na
OFWs at 24,000 naman pong replacement na ang naghihintay sa pagbubukas ng Taiwan. Sa kasalukuyan, tinatayang 160,000 Filipinos ang nagtatrabaho ngayon sa Taiwan. Mga kabayan, ito ay magandang balita po para sa ating mga kabayan na nais bumalik sa kanilang mga trabaho sa Taiwan or kung hindi naman po kaya ay nag-a-apply po ng trabaho sa bansang ito. At isa na naman pong magandang balita para po sa ating lahat. Again, sa ibang bansa po, mula sa GMA News, after 2 years of closed borders, Australia now welcomes back the world. Bubuksan na po muli ng Australia ang kanilang bansa simula February 21 para sa mga nabakunahang manlalakbay ngayong buwan ng Pebrero. Wawakasan na rin po nila ang 2 taong paghihirap para sa sektor ng turismo. Muling bubuhayin ang migration and injecting billions of dollars into the world number 13 economy. The country had taken its steps in the recent months to relax border controls like allowing skilled migrants and quarantine-free travel arrangements like travel bubbles with selected countries like New Zealand. Balik po tayo sa ating bansa. So nagagalak naman po tayo na nakikita natin ang travel restrictions ay unti-unti pong bumubukas, hindi lang po sa ating bansa kung hindi sa ibang bansa pa rin po. So sa mga nawala ng trabaho, ayan po, that at least gives us a little bit of hope na unti-unti na po nabubuhay ang industriya, hindi lamang po sa Pilipinas, kung hindi gayon na rin po sa ibang bansa. Sa pagbalik naman po natin sa balita dito sa ating bansa, sinabi po sa GMA News ng Election 2022 campaign period ay magsisimula na po sa gitna ng COVID-19 pandemic. Simula na ngayong araw ang opisyal na panahon ng kampanya para sa mga kandidato ng Eleksyon 2022 na tumakbo para sa mga pambansang posisyon sa gitna ng patuloy na pandemya ng COVID-19. Ngunit under Section 14, COMELEC Resolution 10372, narito po ang mga sumusunod na aktibidad na mahigpit na ipinagbabawal sa panahon ng mga personal na kampanya in all alert category levels. Handshakes, hugs, kisses, going arm in action that involves physical contact among the candidates, their companions, and the public, taking selfies, photographs, and other similar activities that require close proximity between the candidate and their companions and the public. Gayon din po, kasama rin dito ang distribution of food and drink and all the goods or items, giving away money to the public, and even simula na ngayong araw ang opisyal na panahon ng kampanya para sa mga kandidato ng Eleksyon 2022 na tumakbo para sa mga pambansang posisyon sa gitna ng patuloy na pandemya ng COVID-19. Ngunit under Section 14, COMELEC Resolution 10372, narito po ang mga sumusunod na aktibidad na mahigpit na ipinagbabawal sa panahon ng mga personal na kampanya in all alert category levels. Handshakes, hugs, kisses, going arm in action that involves physical contact among the candidates, their companions, and the public, taking selfies, photographs, and other similar activities that require close proximity between the candidate and their companions and the public. Gayon din po, kasama rin dito ang distribution of food and drink and all the goods or items, giving away money to the public, and even in the form of ayuda or cash aid will be considered vote buying. Entering a private dwelling during house-to-house campaigning, even with the express permission of the homeowner, and crowding or allowing crowds that violate minimum public health standards or MPHS around the candidate and his or her companions. Now, the first 3 activities listed under Section 14 are also not allowed during its meeting de avance. Ang COMELEC resolution ay nagpataw din po ng paghihigpit sa mga motorcade since only candidates, campaign leaders, and supporters belonging to the same household
would be allowed in the same vehicle. Gayon din, ang mga motorcade sa mga lugar kung saan nasa ilalim po ng alert levels 1 hanggang 4 ay hindi dapat magkaroon ng mga stopover, layover, and other similar stoppages for conduct of the other election campaign activities. So yan po ang mga latest nating balita mga kabayan sa loob at labas ng ating bansa. Again, IATF rules po allowing foreigners ay makakatulong po sa pag-reboot ng Cebu tourism. At remember, no parental consent, no vax for any children from 5 to 11 years of age. At sa ibang bansa po, OFWs will now be allowed to enter the country of Taiwan. At gayon din po, ang bansang Australia, after 2 long years that they have the closed borders, are now open for tourism. And of course, the latest campaign period for the election 2022 po ay magsisimula na po, but you have to ensure that you take into consideration yung mga rules and regulations that they have mentioned at kailangan mag-abide by this. So with that mga kabayan at kaibigan, let me know your thoughts about this, kumbaga po mga balita natin. Nang sa gayon ay malaman din po natin ang inyong opinion at inyong mga suggestion. So muli po ito si Jamey Iris mula sa Jamey Iris TALK TV kung saan ibinabalita ko po sa inyo ang highlight po ng mga nangyayari na related po at makakatulong sa inyo bilang travelers or a Filipino who simply wants to get updated with what is happening significantly in your country. If this video had helped you, please click like, and I'm inviting you to please subscribe to my channel so that you'll get updated with the videos that I am creating and preparing for all of you to keep you informed and at the same time makatulong po sa inyo. So with that mga kabayan, lagi niyo pong pagkakatandaan saan man po tayong dako ng mundo, taas noo, tayo po'y mga Filipino. Muli po, this is Jamey Iris simply saying, God bless you, stay safe and stay healthy.